Magandang araw po sa ating lahat at welcome po dito sa aking YouTube channel. Ako po si Teacher Ryan at dito ko po binabahagi ang iba't ibang pamamaraan ng pagsosolve ng mga math problems na karaniwan po natin nakikita sa mga math references or textbooks at ganoon din po sa mga examinations. Kung kayo po ay bago lamang sa aking channel, paki-like and subscribe po itong aking channel at paki-hit din po ng notification bell. Kaya di ko na po patatagalin pa, simulan ko na po. Sa video pong ito ay patuloy natin pag-aaralan ang mga pamamaraan ng pagsosolve ng mga o ng iba't ibang word problems. Particularly po yung number-related word problems. At under nito ay mga problems na nag-involve ng mga consecutive numbers or integers. At sa video pong ito ay paglalaanan natin ng pansin yung dalawang pamamaraan ng pagsosolve ng mga ng mga problems involving consecutive numbers or integers. Ito po yung karaniwan or traditional na algebraic solution at yung isa ay ang shortcut. Para sa ating unang problem, sinasabi dito, the sum of two consecutive numbers is 177, and what are the numbers? Para ma-solve ang problem na to gamit ang algebra, kailangan natin mag-assign ng isang variable para sa ating unang number or first number. Now, we let n be our first number, and consequently, n plus 1 be our second number. So ito ay property ng consecutive numbers. Yung una ay n, so yung pangalawa ay n plus 1. Step 1, una natin gagawin ay ang pagsusulat ng equation. Dahil nakasaad sa problem na merong sum, yun yung given sa problem, na 177. Therefore, kailangan nating i-add yung ating dalawang numbers na na-identify. So, ang first number ay n plus the second number na n plus 1 equals or equal to 177. Pangalawang step is to simplify. Simplify kung ano man yung mga pwede nating i-add, i-subtract, i-divide, or i-multiply. So, in this case, sa left side ng ating equation, meron tayong n plus 1. Merong dalawang n na pwede natin masimplify. So, n plus n ay 2n. So, after simplifying, meron tayong 2n plus 1 all equal to 177. So, pansin natin wala nagbago doon sa right side kasi wala na tayong masimplify doon. But dito sa left side, meron tayong na-simplify kaya meron tayong 2n plus 1. Pangatlong step is to solve for the variable or solve for the unknown. Dito yung variable natin ay n. So para ma-solve si n, ating isolate si n o yung 2n sa left side at ililipat natin si 1 doon sa right side. At yung paglilipat o yung pagtatranspose ay magpapabago ng sign ni 1. So mangyari ay magiging minus 1. So 2n will be equal to 177 minus 1. And itong part na to ay magre-require ulit ng simplification. Yung 177 minus 1 can be simplified to 176. Therefore, meron tayong 2n is equal to 176. At dito sa part na to, pwede na tayong mag-solve ng ating n. Now, pwede natin gamitin yung division property of equality by dividing both sides by 2. So, 2n divided by 2 ay n. Dahil ang 2 divided by 2 ay 1 na lang. At yung 176 divided by n is 88. Kaya ang ating n ay 88. At pansin natin na yung n ay yung first number. So, kung n ang first number, ang second number ay n plus 1, which is equal to 89. So, meron na tayong n na 88 at yung n plus 1 ay 89.
Pero kailangan pa rin natin i-check para malaman natin kung tama yung ating ginawang solution. So, ang pag-check ay ang pag-add ng dalawang numbers, 88 plus 89, dapat mag-equal to 177. At tama nga. 88 plus 89 is equal to or are equal to 177. Kaya ang ating dalawang consecutive numbers ay 88 and 89. Para sa ating pangalawang problem, sinasabi dito, the sum of three consecutive positive integers is 378. What are the integers? Para sa pag-solve ng problem na to, kailangan pa rin natin mag-assign ng variable. So dito, we let I be the first number, first ng tatlong integers, at yung kasunod niya ay I plus 1, and yung kasunod, yung pangatlong integer ay I plus 2. Step 1 ay ang paggawa or ang pagsulat ng equation. So dahil sum pa rin ang naka-indicate doon sa ating problem, i-add natin yung tatlong positive integers na meron tayo. So we have our equation I plus 1 plus I plus 2 all equal to 378. Ang pangalawang step ay ang pag-simplify. So, simplify natin yung left side ng equation. Meron tayong tatlong I at pwede rin natin i-add yung ating mga constants or numbers. So, yung tatlong I will be equal to 3i at yung 1 plus 2 ay 3. So, ang ating simplified form na ngayon ay 3i plus 3 all equal to 378. At para sa ating pangatlong step, kailangan nating isolve yung variable na I. At ang paraan dito ay ang pag-isolate sa I o sa 3i sa left side at ang paglipat sa 3 doon sa right side ng equation. So, sa paglilipat ay mag-change yung sign ng 3. So, dito meron tayong 3i is equal to 378 minus 3. Next ay simplify natin yung 378 minus 3. So 3i is equal to 375. At dito, pwede na natin isolve si I by dividing 3 to both sides of the equation. So 3i divided by 3 is I and 375 divided by 3 is 125. Kaya ang value ng ating I ay 125. So kung ang I or ang first number ay 125, ang I plus 1, ang second positive integer after I is 126 at ang third ay 127. So pwede rin natin i-check yan. I-add natin yung tatlo, 125 plus 126 plus 127 all equal dapat sa 378. Tama nga naman. Kaya ang ating sagot ay ang tatlong positive integers, consecutive positive integers are 125, 126, and 127. Dumako naman tayo sa mga shortcuts na pwede natin gamitin para sa mabilis na pagsosolve ng mga problems na to. Take note lang po na itong mga shortcuts ay maaari lang gamitin kung ang problem o ang word problem na meron tayo ay nag-i-involve ng consecutive numbers at ito ay nag-i-involve din ng sum or total. Sa unang shortcut ay kung ang problem ay nag-i-involve ng two consecutive numbers or integers, ang pwede natin gawin ay mag-subtract ng 1. Unang step ay subtract 1, step 2 ay mag-divide ng 2. So una, subtract 1 and then divide by 2. Now, galing po ito doon sa pattern na kung meron tayong dalawang consecutive numbers, gaya ng 1 and 2, ang difference po nila ay 1. Kasi 2 minus 1 ay 1. So, dahil may difference sila na 1, agad na natin isa-subtract yon doon sa sum na nandoon sa problem. At after ma-subtract or after mabawasan ng 1,
ay mag-divide tayo ng 2. At ang sagot nun ay ang una sa dalawang consecutive number. Kaya ang hahanapin nyo na lang yung kasunod na number, which is magpa-plus 1 na lang tayo. Pangalawa po ay kung ang ating problem ay nag-involve ng 3 consecutive numbers. Now, ang unang step dito ay mag-subtract ng 3 at then after that mag-divide ng 3. So medyo madali lang siya, subtract 3 and then divide by 3. Galing po ito doon sa observation or pattern na kung meron tayong tatlong consecutive numbers gaya ng 1, 2, and 3, ang difference ng 2 at saka 3 mula doon sa unang number, example yung 2 galing sa 1, ang difference nila ay 1, 3 at 1, ang difference ay 2. So, yung 1 and 2 will make up 3, kaya minus 3 tayo yung ating step 1. At dahil tatlong consecutive numbers ang hinahanap, divide by 3. So, constant yun kung ilan yung consecutive numbers na hinahanap o nakalagay sa problem, yun yung ating i-divide. So, mamaya ito'y lalo nyo pang maiintindihan sa ating mga examples. At ang pangatlo ay kung ang problem ay nag-involve ng 4 consecutive numbers or integers. Ang una natin gawin ay mag-subtract ng 6. After that, mag-divide ng 4. Divide ng 4 dahil 4 ang ating hinahanap na numbers or integers. Galing din po ito doon sa observation or sa pattern na kung meron tayong 4 na consecutive numbers, 1, 2, 3, and 4, yung difference nung tatlo mula doon sa unang number ay 6. Kaya magsasubtract tayo ng 6 and after that mag-divide ng 4. So, pero ito ay magbabago kung ang ating problem mag-involve na ng mga consecutive odd or consecutive even. Yan naman po ay kaka-cover ko sa ating next na video. Para sa application ng mga shortcuts na ating na-discuss, balikan natin yung ating unang problem. The sum of 2 consecutive numbers is 177. What are the numbers? So dito, pwede natin gamitin yung ating unang shortcut. So step 1, subtract tayo ng 1. So 177 minus 1 is equal to 176. And step 2, divide tayo ng 2 sa 176. 176 divided by 2 is equal to 88. So yung ating unang number ay 88. Yung pangalawa, dahil consecutive plus 1 tayo, 88 plus 1 ay 89. Kaya ang ating dalawang numbers ay 88 and 89. Para sa pangalawang problem, the sum of 3 consecutive positive integers is 378. What are the 3 numbers? Or what are the numbers? Dito pwede natin gamitin yung ating pangalawang shortcut dahil ito ay nag-involve ng 3 consecutive integers or numbers at dahil nag-involve pa rin ito ng sum. So step 1 is to subtract 3 doon sa ating given sum. So that's 378 minus 3. That's equal to 375. Step 2 is to divide by 3. 375 divided by 3 is equal to 125. So yung ating unang number doon sa tatlong consecutive integers ay 125. So yung dalawa pa ay plus 1 and plus 2. Yung dalawa pa ay 126 and 127. Therefore, ang ating 3 consecutive positive integers are 125, 126, and 127. Maraming salamat po sa panunood at pakikinig sa video na ito. Nawa po ay meron kayong natutuhan at paki-like, share, and subscribe po itong video na ito sa inyo pong mga kakilala. Pagpalain po tayo ng Diyos.